Nenading. Hello guys, this is Eric Hilot of Video City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines, Suot ng Gamay. Traditional Filipino hilot. Hello po sa inyo. Good morning. Happy Sunday. Karong Sunday rin. Yan, siyempre sa mga karon lang nakakita, God bless po sa inyo. Tana-tanawa guys, kaya na po ni Sir Part 2. Okay, so may buntag sir. So matong pamatiran, ikaduha ron. So ikaduhang balik niya guys. 1 week na ano. So katong gihilo kung meron wala naman to. Kung gusto nga doon sakit. God bless, God bless. Cinderella lang ako. Sigundaan ba po? Kulang ko yun. Kulang paggamay, kulang gamay. Kining ulcer ko po yan. May katong ulcer. Wala na akong mahikap na gaya. Kalimot ko gimon. Oo ba? Ako mo, usay mo, hikap naman ko ba sabi nga, wala biki. Ay, difference akong tiyan, ano ba? Tuloy ba? Gapa, naging adlap. Yung iba itong dahil burot mo. Dili sakit. Basta di lang masakit, fights. Masakit, may problema. Batong rin lang. Sa pag-drive siguro. Wala na kapag basag hapon gabi. Wala. Ako ko nagabasa dyan. Di ka nagabasa. Imasa na. Wala. Imasa, habat, lunas, ligo. Kita sa trabaho, bawal din siya. Bunta. Painay na din. Painay din. Kaya nakapirait kayo pa itong niagi din. Nakapirait ko ito yung gikon. Kung sa kamay. Dito lang kasbalay siguro. Dito lang ka din. Ganda lang ikon. Kumata si Kuya Mon. Sige lang. Sa sala ka. Sa sala ba sa kanakaw? Dito lang ang diris to. Likod. Kailangan ko lani kayo na oh. Wala ni. Hinay na ganit. Pulo bito ako mag kuan dapat ako pitik diri sa ay makunik sa mata. Wala. Salamat. So ang nabiling na ron, sakit sa tiris, tunga-tunga. Gamay na. Gamara kayo. Kinala pag segunda ba? Masarap yun na akong Wala. Ando rin, sige mong pamatay na. Tumutong magbinot. Mabinot. Imuntihan, ano siya ginapamatin mo? Naman dog ako gapdos niya. May murag dagdagan magpatangin, di ba na? Ang hili kay kape, or dugay mo kaon, ana. Dugay yung kao niya, kape po. Karon wala kay kape. Kaon lang dito, tabal. Di, ang kasagaran magkuhan sa time, dapat, kung medyo makso na, no, nang dito trabaho, lisod po, no? Kasi dati pa sa putong litaw ko po. Hindi mo mahawag, kape ran. Muna ko lusa. Sige lang, dugay po maningil. Pero grabe yun. Sige. So, asa kitong balayin mo, sir? Magkiruan na ako. Bangkiron daw po. Shout out sa taga Bangkiron, sir. Sige, nananaw na to ron. Get out sa magkiruan ng mga kapatid ko. Arabit sa Bangkiron. Sa may kanang kuan, sa daw mo. Kanang, ay, gusto mo daw, grabahan ba? Trabahan. Sa kuan. Maagira ko Bangkiron, umalit o chicharon. Sa una, parang disunod pati mga gutas dalan. Ba pa naman kano, kailangan may Costa Road. Ayun. Anak ko na. Dito kayo nangagi ka, timingawa eh. Sige. So ayan guys, shout out sa taga Bangkirohan, Davao City, Los Angeles ha. Labi na yun tong akong gusto mo sa Bangkirohan na uding. Mugawas lagi ka ding. O dito. Dito na ka ding. Anong diyan? May ko. Pero kay na ba, kay sayang atong video ma. Di magamit. Ayaw sound sa. So ayan, shout out sa taga Bangkirohan, Davao City, no? Nya katong customer na ko diyang natabangan ko na 4 years nga di kalakaw, karon nakalakaw. Taga Bangkirohan, Kita mo to. Kumusta na ka to sila? Kung ano man sige lang. So at least nga nakatabang ta. Pasmado gito para sa dito. Tapos mo suke driver 10 wheelers pag uli-uligo. Kana ko siguro matalyo no kay kuan nang say pula ko. Nagulag tulog pa niya manlambos ko buntag. Di ang may mo sa buntag okay ra na. Ang bawal jud. Di ka tulog. O na hilamos. Pero kung may hilamos kang wa kay tulog bawal na. Kulang og tulog. Kung di na pwede. Kaya padulong ka sa tulog, hilamos ta na bawal na siya pas mo na siya. Pero kanang di ka nga Pero di kang natulog, wala na problema. bisag kulang rin tulog. Balag ko lang ang tulog kaysa padulong ka sa tulog. Say po ano kanang gikang biyahe. May lamos ka. Bawal na sa mapiktan ang atuang naong. Naong, mata, ulo, tanan. Sa ulo po na sa kung asa tong ginabasa. Mo din na ko din. Nya, eh siyempre manghilamos ka sa maghilamos no. So maigo ang kamot. So ang kamot maigo pod. So mo na mangailay ana. Pag uli gyud wala gyud og madrapo ka ugara.
itatanan. Kaya magkakara ka pa sa ma'am. Wala kayo masa dyan po. Gabi. Ah. Di lang, dugay pa man po. Mamo na nakanindot po sa magsakit ang tao kay dugay. Dugay epekto. Dugay pati unin mo. Magtigom pa. Pero sige, so ayan guys, maghilot ako karon. So shout out sa mga labi na gyud sa kaning nakakita ng video. Kung mahilig kong kay traditional hilot, please subscribe, comment, like and share. Click lang bell button para update sa mga hilot matagalaw. Shout out po sa mga naka-comment. Ug akong Facebook friends, hello ko. Hello po, God bless sa inyo ha. Og shout out sa top 3 countries viewers, United States, Indonesia, Philippines, thank you so much. Og shout out po sa lahat po ng mga OFW. So ayan, og naman maging friends ako adto na kay Facebook, Eric Hilot ang traditional. So ayan, naghilot ako. So shout out po sa background Davos. Love you guys. Ayan nga, nakisot siya. Okay, kulog ko yun. Diyan ako pag yung panahon kasi start sa yung cover ko. Para naman sa okay. Bibo din dito mo niya niya. Bibo din niya kayo. Asa na kalingawan kay para mong kunat kung makasuta. Oh, diyan. Libre man. Oo. Mga ganit taga ko na. Kalinga tayaw. Dayo lang. Tayo. Dito ka mo tayo, ginay ka. Oo, diyan. Langan-langan. Kusog juga, no? Dako na ito yun. Ako din na premium ng anak. Oh. Bilhin na bilhin. Nindot ba ko ang gagawin? Towel na rin, trabaho. Oh, nagabutan na. Butang higit kay naman, makaluag ka, nanaw mo. Ito yung pangalan? Albert. Ako na ko dili taga Sambuanga. Iwan no? Sambuanga del Norte. Gahe lang ito daw yan. Nagtutsi. Ikatulong na akong hilot siya ha. Ayun na no? Iyo eh. Ayun ka. Grabe ito ang nalagi. Katong pag-inat ako niyo, no? Pag bumaginat, ano, wala itong sakit yung likod. Wala akong diyopo ko. Ano yun? Muna siya. Yung nagutong ko to, no? Muna siya makapunin mo diferensya sa lawas. Kanang puto-puto na sa mga tugas yung tugas. Hindi na kayo sakit na rin. Tapos kung yagi asip. Sasakyan niya. Motor ya? Motor.
Doon Ano tinuturo. ka may ganito? Okay. Kung siya makita nga video, i-appel ko na po siya kaya para ma-mix ang pagkuhan ba. Para ako ang mga subscriber, dili lang sa hilot sa katanaw. Oh, Naamo day pulisikon, kana mo. oh, gani. Napoy mga event-event ba. Oh. Sagulan ni mo. Oh, gani no. Kay mapulaan na po. Oh, mapulaan ang pud sila. Mas nindot ng Mapulaan. dagkapan. Puro hilot, siyempre. Hmm. Ang ubang viewers, mga oy, nindot niya ako kinapos sa mga. Ako day araw. Oh. Di lang puro hindot. Mang. Ulit pa. Tulor man mo sir na. Upan na, eh. Kaya pero karang tulora. Mm. Ah, sir. Ako pang ginakontak. Launa pa. Laon na lang. Asa may mga sa siya? Kaya. Oo. Okay. Aldi pa. Si? Engineer Aldi. As Aldi. Dito gyapon? Sa shop? Pero tilisura to yung ilutanan dito ba? Gamay kaayo. Nagkaya. Okay gyapon. Ang service. Ikaw nagsulbutan? Ha? Sulbutan? Mot. Asa ka nag-OFW ma? Saudi. Saudi. Ha? Asa Saudi? Riyadh. Riyadh? Riyadh. Sa Kuan. Sa province na sa Riyadh. Ako 3 hours. nag-Riyadh man ko. Ikaw? Oo. Dool sa bata. Ah, sa Bata. Oo. Oh, nakalayo ng Bata. Mga isa, mga 2 ka kilometro. Baklay lang eh. Oh. Mas nindot mo kung mabaklay ka kay Oh, makuha ni mga lugar. Mm. Baklay na to pre, para Oo. makita na itong mga di ba taga diri yan, kita Oo. na itong mga Sa may trabaho ni mo ito, Aya? mason ko dito. Pila po yung sweldo sa mason? Depende sa company. Oh, gani po, no? Ang importante lang yun, muswildo lang yun. Oh. Namang kay bagsak dito po, tagang pangit. Mm. Ang hambi ang dito na. Oh, gani. Ang uli na lang, gawa di klaro. Oh, wala yung sweldo po. Dahil ito ng pandemic, oh. Napinag ang imuhang kumpanya na sudlan dito sa lang, Oh. subcontractor. Oh. Ay, pangit kayo na. Gani. Ngayon ang main contractor. Oh. Subcontractor, walay manawag ninyo, uli mo. Oo po. Pangit, ang Middle East ay trabahoan. Surte lang. Oh, swerte lang din. Alaga nga, basta muswildo lang, okay na kayo. Oo, kaysa dali ako, gamay lang ang sweldo dali ko. Indot sa ako, Middle East, na pwede di kayo ka magpaspas. Oo, may Hinay problema. lang. Basta trabaho lang. Oo, gani, mura mo lang ano ko. Sus, dire, di ka na pwede hinay. Oo, Hinay ka, construction, gani. masakpan ka. Ay, magbawas ka ron. Oo. Pangit gani. Sabi mo. nagwa kay lakas. Mm. Huwag lakas, okay ra. Okay ah.
Banjing-banjing. Uyuan man na ni man. Oo. Purman, Mm. faktor. Oh, may problema. Pero wa kay connection ah. Bawo ka. Oh. Sa Saudi ah. Kung ang bantayan, matulog ra ka, bantayan na mo ang kuha sa tubig. So, ano? Tama lang siling unya mag-service ka. Naman. Bata ako kay dito dal ang bata sige sinayaw sa oras dito. Init. Ikaw din matay. Oh, siguro na ako. Dito sa kuwan. Tanaw ko trod. Ay, sige lang naman dyan. Ito. Nakapunga ba na? Ha? Nakapunga. Kumagani. Ano? Hindi na lang sa sige. Ay, sana. Bro. Kitsan. Kitsan. Saan? Adlaw na siya. Ito. Sa'yo kayo siya nagpunta, alas 4. Okay siya? Hmm? Okay. Wala. Ayun mo, tawag sa siya. Nagaboy. Ibunata na ganit. Inom boss. Ha? Wala mo inom? Inom tag saya. Di mo dahil zero? Adem na kurente kana ada pasyon. Di mo ka mahubog. Di para sa una, kaya di nakatutog ba lang. Wala. Lahi na na, basta di katuot. Grabe na ganun kuha na. Makatulog na sa gilid. Okay lang, makatulog ka na sa asa ka mainam. Kaysa magsayo-sayo ka sa dalan. Markulba ang gaya na. Oo, gaya, look na. Kuya ra mo ni ko karon ni. Gagawin. Ayun, pinakan si Leila ang karong 24 sa mot. Taas ni Yuri ko dia. Ha? Yuri tulong ba exam. Bila? 500 robos, 500 pasaka. Kuran dito ano? Ako to 400. Ayun. Ikaw, pasayan ang limang mo. Isda, may kaliskis. Ang bango na. Mo din ako dia. Isda nga na kaliskis. Isda nga. Kaliskis, pasayan, halimang, lamang loob na. Sigarilyo inom. Ang na. Wala ko nagsigurado dito. Muna silang makapataas. Katong mo duty ko grab eh. Gusto mo ng grab visa. Bawal na. Kiko ko. Kung kakamkag balot. Ha, sa katong lahat dati na itong pauli na siya, ako papalitan ng balot. Kaming doon mga ako. Exam mo kayo din ito. Kanang balot, ako kay na porsyento po sa mahimo ta magka-uric gout. Kuan man uric gout. Kanang na mamurot, mo na uric gout. Dito mo yan. Kung taas na kayo, Dito mo. dili na. Magka-gout lang tapos maglapas na mga 600.
Pagkaas na kayo na eh. Buto ng ulam. Yung bawat niya. Hmm. Hindi na ka sakit pero biglas tumiraw niya. Hindi ako espiritu to eh. Okay. Sige. Nalunong, gaya ko ito. Mana sa mga nitidriya kay Kusay mo, blanco siya yan. Marupos patol mo. Ha? Marupos patol. Blanco siya sa akin. Anoktok. Karon jud ko na sa isa kadlaw kadua siya kano na blanco. Kasi nakasin. Pas mo gid na no. Dati na mo na siya magkakapatol dito. Epilepsy. Kirig yan. O dati Dati. na kiri tas mo bula gud ang bakba. Parang dili na mo na Dili na karon na kay naman siya ginamintin gud tambal pod. Mura na sa mukha. Nawala na to mo bula ang bakba Blanco siya. niya. Sa kuhan na, sa karaan pa na siya. Muna iya sa yawa ng anak. Kung nakita mo ito, kabalinon man na niya. Hmm. Aman yun na, kuhan na, yun na pinilan ba? Magkirig, mahayom got. Ang kuya sa kirig, kung di sa maligo. Maligo swimming pool. Ngayon po guys, ang ating sabi nga ito. Nahulog sa kanan, mag-iis na ako. Bila din ako hulog. Iyo ng ano, kalit lang. Wala ka ito mo. Ito yung naman dyan. Bawal na lagi maligo. Nga, kuhan lalong. Nagtawa ka, tagbuwan ng pira-pira. Pag-motor mo gawin, kuyawan po kung mag-drop. Motor mo, mutake. Ah, tagbuhat ba gamay takapulin si Lola? Ay, si Kring Kring o si Lola. Ay, lahi ang kang Kring Kring. Mata siya kung daw. Oh, mo ito na sila itong organ yun. Kay kuanday, kay Kring Kring daw. Bukan gusto ko na kubangan ni Lola. At para sa sa ka-size lang ng Uncle Jojo. Wala kayong nagpapal eh. Ulit din nila nagsugat po eh. Kada i-upload, itik-itik na pa. Gabi, luwi gitu pa. Dugay ko kayo sa kakuhan. Dugay kayo sa Niculob. Sakit yun kayo. Lipatay pandako ang tao. Sakit lagi kayo. Wala, dili pwede lingkod. Kana di pwede lingkod.
Di, ako na maayo. Ito, 40 taon ito. Bata ka. Nakapagtaon. Pag-alsa na ba, nibikil. Hmm. Tuso. Bugay kinikulog. Sa ako man ipagkulog ha, di naman sa kakulog. Pastilan. Ano tayo kita mo sa video ni mo? Ito naging ko din mo. Ginat. Tinuwang? Oh. Katangyaan. Lalaki mo ito. Hindi na rin ito. Salamat. Pakuha na siya rumahan na ka. Manata. Sige sila pwede sa bayad gabi eh. Sus, ano magkikwarta, 100 lang magkikapin. Yan ay isa, 500 man. Kaya yun, kanan na lang. Ano, dito na lang, 50 kaya na nahatag 500 eh. Kung daw, adyo kay cambio sir, 500. Kaya kita kura na sir. Wala ko cambio. Nita yun si Sinsilio, wala man dyan, 100 rin kapin. Akarang lang ko na. Ayan, 500. Nahatag yun. Sawa? Kumain naman yun ikaw. Ayaw mo na siya. Sige. Lagi na, ano sila, ano. Kansawa na ako nga, wala naman lagi mo kansawa. Wala, bitaw. Wala. Wala kayo na yan. Pag mag-ilot yun. Yung likod mo. Ano eh. Kita itong likod na kayo. May ganay mo, kaya okay pa kayo kamukulog. Ato dyan, kinugay kayo nagkulog. Tesa. Nililipog pa sa tao pagkulog. Ito mo, tsaka sakit na ba? Panungot niya yung inamdan na yan, no? Oo. Walang moghan. Sino ito garagot, niya maabot ang panahon ah. Suwa, gid akong tao, ano yung ano, hawa lagi akong tao ng ano mo. Pag igo, juga ba ha? Di kita na upuklog. Makabot pa man kumang, pero awarding, third. Kahak niyo, ano man, dahil dula. Ang sarang nasa sa badaya. Akaran sayo-sayo, dyan di parang hapon. Alas 11 na. Oras na sila mo. Sige nila mga man. Duha rin sila. Tuloy, Duha rin sila. padulong to. Mabitang si Aldi, nagkalaon na. Anak ba ni Tex? Ha? Dito, lahat. Stress mo naman Okay isa. naman daw siya gamit. Isa to si Cole na to. Alas 3 lang na, kailayo to to. Si Cole Marbs. Lahat na mo ng hospital. Okay naman sa ko gamay, pre. Ignas, wala kang reply? Si, Ignas. wala man. Si Ignas? Wala man. Bigyan na mo si Patron ha. Kadto dyan ko ko. Ano? Saan po? Asinti na siyang likan? Kasi wala na nga. Nagyay na. Alas 3 pa rin nakante, sir. Igoging ka? Pagdalag. Mga quarter to 3 na anak na din rin. Pagdalag ka kamalong, just dyan. Sige na ba? Standard lagi mo tingog mo. Naman dapat na sa bigno kayo. Ang tatagin mo. Ano bigno ha? Reverse. Okay kayo. Tama. Pati rin sa dito. Ito guys, dua. Nawag DS. Kung si Imidjan, nawag. Ano na mo? Pahilot daw siya. Nga. Ma na lang. Lagi mo, kunta ko ni mo. Alas 11. Tulog na. Naghagop ng hilot. Naalain siguro ang lawas.
punta nila nga natog na. Ayan na sir, ayan. Electron. Na madisturbo po kaya natog na. Di na to siguro sa mga massage. Yang massage man ko, naman ko 24 hours. Naman ko na rin libo ba? Mamay, massage 6 hours, 6 hours. 8 hours bitaw. Ito nga dito ato pag-ilap sa isa ito. Kalimot din kung naabot kong bata, di bantayan. Kaya nga higda na ko lang, yung hilak. Ano, kamatan po ko. Piputin na po, mahagpong giniron. Intermero pa ba? Gamay makita nga mga bagong highlight o tanawa tong projects ko rin so naka-video ko di kuha ano lang dala-dala ko na cellphone mula ka kana na yung mga bagong no bagong na ano mo rin manawag? Ano yung manawag? Manis ya? Punta ka sa pisab. Pero ka nang na, basta kaya nang nana doy, mapugos juga na. Basta nana gid dire. Emergency naman juga na. Ako dito na muko ng madi na dito sa katulog. Namdong ata. Grabing hutoy na gid niya, di lang sa tulogon. Ano ay alas 11 siguro to. Sa nang balot mo. Ha? Ay sa ra katira no. Siyempre bangon siya, mingita gyud mga hilot. Matumata ko ng kadlaw na, di na ko kabalik. Sakit lagi. Katawan ka ng hilot. Ano na sakit? Katawa na lang na to, nagtapawan. Di mo dote, di mo mapanutan niya. Ano man nga niyo, mo mapanutan ko, aircon mo ko. Yan ko na. Di mo ano sa tola. Nasublan dyan. Pinakatabi sa hilot, dili siya, i-relax siya. Tulog-tulog, ano ba? Hindi dito sa mga maahat ba? Uy, di ba gabi yung katawan? Sino kayo sakutan? Ako di man takuha. Tumunaw na ako. Wala. Sakit din na. Istorya ra, normal ra. Sus, magbuhan niya, tulog mo. Sakit din naman makulog. Libo, sakit yung lagi. Tanawa lagi ko, nanapod. Hindi ko sila kumata. Hmm? Hindi sila kumata. Nahilot naman daw nato sila God. Katupot iyang asawa. Nahilot naman God. Nakawala lang lang number at nag-PM siya. Nahilot pa mo ron, di maganda mo reply. Ane, di ganyan sakit naman dyan kayo. Napukos lagi gani, kanapa na dyan pita kayo, kinahalanon. Pero kaya ra, cancel pa. Cancel ay. Ano ron, sa tunon na lang ginato, basta okay ang lawas, kaya i-cancel. Ay na, namilakaw, anak ba. Pero sakit na dyan kayo, di na mag-book eh. Tas maglagi, ako gabi eh. Katulog mo. Diyan na yun. Ito lagi sa ilos balay. Okay na, may naman daw sa dito. Alam mo, sila. Sige daw, nag-ayo din yan. Gawas ka princess. Ayo. Ma'am. Wala na lang matog diya, dito sa likod. Dito diya. Ayo, kung wala pa nakatunan na siya. Ito kay.
Bakit nagpaklata lagi ng mga kay pagkano doon sa gate, di barugan ng giroy. Nagkuha sa'yo. Nawa sakit sa likod. Kaya nakain ang gupidiya, anak siya. Katanya na juday ka. Oo, nahilot mo gito mo. Hindi kita kami mo rin, ano? Ano, dugay mo balik ba? Oo. Hindi ka magulot og jinsan. Hindi mo ano? Nagmotor lang. Agwanta lagi daw niya sakit. Parang Uli ko mapahilot sukod sa digos. Sa digos pa mapahilot. Layo arag. Ayun, jinsan mo eh. David, ano, Bagda doon. Tulog. hangyo ko siyang pwede lang. Di ko na pwede lingkod siya. Ako mingon ko na mga, di ko na ako na makarong. Di ko na makuha. Anan ako sa mamuunod. Di wala. Anong kulog ka? Kaya ginitulak. Di ko kakairog. Apiti ko kaya ayaw na. Apiti. Ya, kumusta be? Kumusta be? Ano lagi? Ano lagi? Gaya yung decisions 500 eh. Ang desinta si Bay. Hindi pa ito nila ko. Matulog ka doon. I-admit to, mahapit na lagi daw. Admit yun na ron. Sakit na lagi kayo ka. Maayo mong ka sa admission siya. Pag-admit niya, mapainom mo na kami pinamig. Pinag-labor lang. Pinreliver na rin lang. Yan nakadextras. Gawas na ka sa ugma. Tawa, di ko nang inagtambar. Pasa mo, kailan ko. Tubig, ito yung strata. Ano sa kasa? Nakadali sa balay. Ignas. Nanapaw ito eh. Ginot ako. Oo. Yes, ba itong asawa? Napagdalag ka po. Upok lang ka? Ano sa balay siya? Sa'yo, Sa oras. Oo. Dahil sa medya. Maun sa sama bus? Motor? Sa'yo daw. Magban daw to siya. Ang makaido pa ito. Abot ko si Kaston City. Tama. May lang ang banog. Larga na. At dili lang si Storno. Pwede siya kang larga. Tapos, makaapas pa ba daw siya? Makapas pa. Makaapas pa. Makapas pa kung mularga na ka. Nako na kagaron? Makaapas Larga na. pa daw. Kung, Ay mo to sa city siya magikan. Balik kasama ko customer. O nang Pinoy lagi ba? Ayo. Ah. Sige no? Ay, salamat sir. Baka isa. Hindi na. Ginot pa si Albert na. Sunod pa. Sunod